magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Shoutout sa lahat ng mga kabisyo nating masaya sa resulta ng eleksyon. Nag-uusap nga kami ni Diego Bandido ngayon kanina off-air na nakakatuwa. Nakakatuwa siya. Yung mga parang kinatatakot. Sige nga. Bakit Nicoliana? Hindi, yung mga generic statements na po tayo. Hindi, nakakatuwa. Ako, para sa akin natutuwa lang ako na madami ng mga Pilipino ang aktual na bumoboto. Yun, doon ako natutuwa. Kasi minsan, ang hilig lang nating magturo at magalit kung bakit majority ay pumili sa ganito, tas bakit siya ay napili, di ba? Kaya lang, pag tinanong mo naman siya kung bumoto ba siya, hindi siya bumoto. Di ba? Kasi ayaw niyang pumila, mainit, o kaya yung pagpaparegister, out of their way, nagtatrabaho sila, ganyan. Pero ang nakakatuwa kasi, parang mas may kaalaman na ang lahat. Totoo. Mas nag-iisip na sila. Parang gising na yung mga botante ngayon. Correct, di ba? Kasi unang-una, di ba, ang daming mga nagulat sa naging resulta from yung survey na mga na ang layo. Kaya nga minsan yung mga survey na yan, hindi na kami naniniwala. Yes, may point ka. Anong punto mo, Nicoliana? Basta! Hindi po lahat ng survey. Hindi, pero totoo hindi po lahat ng survey ay totoo. Totoo. Aminin na natin na merong mga survey na tinatawag sa kanya ay conditioning. Kung halimbawa conditioning, kung kinumission tong particular na survey group na ito, dahil may nag-commission sa kanya o may nag-instruct na ito gumawa ka ng ganitong klaseng survey, ibig sabihin favorable. May bias. Ayan. Favorable doon. So kaya yun yung sinasabi natin na hindi naman lahat ay totoo. Pero hindi natin sinasabi na na hindi nakakatulong. Kasi in a way, nakakatulong din siya. Kasi kapag lumabas sa survey, yung mga kung sino man nag-commission or yung mga hindi mo gusto, ikaw ngayon na parang, hala, ito yung lumalabas sa survey. Hindi ako pwedeng hindi baboto. Totoo. Yun din naman yung nagiging doon. Magandang epekto. Analyst for today. Correct! Hindi, ako siguro I'm speaking of as somebody na ngayon lang bumoto after so many years. Isa ako sa mga tatahimik lang, tapos malulungkot kasi yung mga gusto ko hindi na ilagay sa pwesto. Pero in the first place, hindi naman ako nakarehistro. 'Di ba? Pero ako, yung isa sa mga, ay hindi na ako papayag na for this midterm elections, hindi ako registered. Ayan. Ganyan. So, kailangan ko na rin talagang mag-vote. Ayan. At feeling ko maraming Maraming ganon. naging Nicoliana. Oo, correct. Moment ngayon. Oo. Kasi, ay, sobrang excited ko mag-vote, promise. As in, willing ako to wait kung halimbawa nakita ko yung mahabang pila, willing ako to wait. Kasi may experience mo. Correct, first time ulit after, ngayon ko lang na-experience yung machine. Kasi I think nung huli ako nag-vote, ay hindi sure pa ka? machine. Ngayon ka lang nakatry ng machine. Ano bang machine yung pinag-uusapan natin? Di ba? Pero feeling ko marami ng millennials, di ba? Marami ng mga Gen Zs din na gusto na rin nilang mag-vote, na nag-effort din sila. Kasi, for example, yung mga working public, yung mga ganyan, minsan ang iniisip nila, katamad magpila. Correct. Ang init dun sa school. Mga ganyan. Ganon din naman ang kalalabasan Ganon na yung, yan din naman. Tingnan mo kung ano yung lumabas sa survey, yan din naman yung kalalabasan, di ba? So ngayon, biglang hindi na tingin ko kasi nagbubukas na yung kaalaman parang naramdaman din nila yung epekto, yung kahalagahan ng boto. Kung sino iniloklok mo, nagkakaproblema yung bansa,
Dahil dun sa mga niluklok mo din. Posible. Tapos ngayon, ang isa sa mga nakikita natin as political analyst talaga. As political analyst of the day. Parang lumawak na yung margin of error ng survey. May margin of error pa. Diba kasi dati, yung mga survey talagang hindi nalalayo. Correct. Kung ano yung ngayon, nakalagay sa survey, yun din talaga ang totoo. Parang ngayon, parang pinakita nitong election na to, parang it's everybody's ball game. Totoo. Walang safe na lead ngayon. Alam mo yun nga, mas marami, I think kung base lang doon sa nabasa kong listahan, I may or may not be sure about this, madaming artista na hindi nanalo. Na for me, surprising siya kasi normally pagka artista it's a popularity game talaga eh. Parang ako basic may artista na yan, mananalo na talaga yan, 'di ba? Kasi yung artista na yan magdadala din siya ng mga artista pag nag-campaign, may mag-endorse din na iba pang mga artista, pero hindi pero ngayon lahat. Iba eh. Kaya nga ang daming nagulat kasi kaya iba talaga yung survey, yung pinaka-last na survey before the election. Usually kasi yun yung tinitingnan talaga nila ng mga data eh. So biglang nangyari, biglang bumaliktad. Parang ang gulat ng iba, 'di ba? So change can happen and actually anything can happen talaga in life. Wala lang. Kung aalis man tayo dito kung hindi na tayo political analyst, balik na tayo sa kumikinang na tambalan. Talaga nga in life anything can truly happen. 'Di ba? Yung mga akala mong underdog, pwedeng sila yung umangat. Yung mga nasa taas, akala mo sila na yun, yung pala bababa din sila. Correct. Pwede bilog ang mundo, bilog ang buhay. At nakikita na rin din siguro ng mga botante, lalo na yung mga away ng pamilya na tumatakbo sa politika. Diba? So parang gising na rin sila. Kaya may mga ibang mga lungsod na kayo lang din naman yan. Mas naghanap sila ng ibang option. May ganon. Meron mga iba na ang thinking nila is, ito rin, wala nang ibang tatalo sa pamilyang to. Kasi sila din naman, kumbaga, kung may tatalo naman na iba dyan, baka mahirapan. Kaya doon pa rin sila sa pamilya. Pero may mga iba na katulad niya na, tama na yung pamilyang yan. Bigyan naman natin ng chance yung iba. So, talaga, season of awakening. Ganyan na yung mga tao nagkakaroon na ng mga kaalaman. May pag-asa, ganon. Correct. Like for example, isa sa mga big upset na nakita ng according sa mga analista. Kami yung kinikwento lang yung mga basa namin. Yung sa Cebu, na ang kalaban ni Governor Gwen, Governor Gwen, baguhan sa politika, walang political background. Biglang nagulat sila, biglang umangat at ang hindi mo masabi, no? Akala mo kung sino yung matagal na, it's in the bag. Parang basic na yan. Mananalo na talaga yan. Magigising na lang tayo, pinoproclaim. Tapos nagulat ang lahat, hindi ganun. So tingin ko maraming nag-participate ngayon sa election na mga thinking voters kagaya ni Nicole Yala. Na kasi dati parang ako din inaamin ko naman before ang parang bahala na sila diyan, susunod correct, na lang ako. Total ba naman ako, isang tao lang ako. Ganyan yung thinking ko dati, parang isang tao lang naman ako, ba naman yung vote ko, hindi naman siya magka-count. Pero parang katulad lang yan ng ganito kabisyo eh. Katulad lang yan ng paggamit ng plastic na straw sa isang fast food chain. Lagi nating iniisip, isang tao lang naman akong gagamit ng plastic, okay lang yan, hindi makakasira sa environment. Pero ilan kayong gumamit ng plastic na straw sa isang minuto, sa isang oras at sa isang araw? Yung isa na yan, apakarami pala. So totoo pala na that your vote is also your voice. Ganon. Kaya sa susunod na halalan, plastic party list ni Coliala. Ang kulay ko, pink Barbie girl. As a plastic Barbie girl. So may mga nagtatanong, Jegs, kanina palang umaga sa akin, tinatanong nila kung kumusta daw yung manok natin. Si Chris Chuper. Ayan. So super bantay talaga kami si Diego, kaming dalawa. Parang sabi pa ni Diego sa GC namin, walang matutulog hanggat hindi nalalaman kung nanalo o hindi. Ayan. So unfortunately, malungkot tayo para sa mga kababayan natin sa Lukban. Kasi pang 9 si Chris. Nag-research pa kami ni Diego kasi minsan meron mga iba na kailangan ng counselor ay 9 o 10. Tama. Pang 9 si Chris. Yun. So may mga naghanap din, nag-research, ganyan na kung ano ba talaga. So 8 lang talaga. Pang 9 ang Chris. Ang sa akin nga, ang sinasabi ko nga it was still a good fight. Sabi ko nga,
run. Sabi ko nga sa kanya, in fairness to you, na introvert, wala namang background. Sinabi ko sa kanya, wala namang background sa politics, ganyan. Kulang ang makinarya, wala masyadong pondo. Correct. Sabi ko, number 9. Yan. Diba? Kasi may mga dyan, yung mga batikan na pagdating sa politika eh. I think yung mga nanalo talaga na top 8, parang na sila, hindi sila mga baguhan. Tapos siya yung unang-una sa mga ibang, I think meron ng background. So, panalo ka pa rin sa puso namin, Chris Chopper, diba? O malay natin sa susunod, anong year? Hindi natin sure. After 3 years. Correct, di natin masasabi. Baka naman kailangan alam mo, partner, alam mo kung ano talaga, di mo kasi kami pinapunta dyan. Willing kaming kumaldag para sa'yo. Willing kaming kumaldag. Kahit hindi ako kumakaldag, kakaldag ako para sa'yo. At sa lahat ng mga unfortunately hindi nanalo. Sa kahit ano namang competition ang laging mong iisipin, baka naman kasi talaga kulang. For example, naalala ko lang bigla, nung last week, yung anak ko, napanood ko yung kanyang performance. Natandaan mo yung iyak niya ng bongga kasi hindi siya napiling soloist. So she was just one of the. Isa siya, nahirapan akong gumawa ng video kasi lagi ko siyang hindi nakikita. Paano lagi nasa likod lang? Pag marami lang sila, tapos ganun lang siya. But when I listened to kaming dalawa na asawa ko, when we listened to the performances and watch the performances ng mga soloist, ang husay naman talaga. At sinabi talaga naming dalawang mag-asawa na, okay, kailangan pala next time, ihanda din natin si Princess. So parang ganun din na, it's always, ang sakit isipin bakit hindi ikaw yung napili. Ang saklap kasi, nilagay mo din naman talaga yung buong puso mo doon. Pagod na pagod ka rin, parehas ng pagod ng lahat, pero bakit hindi ako? Kasi nga, ang learning curve talaga dyan is, may mga kailangan pa kasi talagang matutunan at hindi mo pa talaga oras, hindi mo pa talaga timing. Tsaka there's so much more to learn. Tsaka yun dapat yung upgrade. Parang yung sa akin yung journey ko para makapasok sa radyo. Yan, diba? may upgrade. The same radio station ang in-applyan ko sa probinsya. 3 beses ako nag-apply. Una, bakit hindi ako nakuha? Sige, kailangan ko pa nag-upgrade. Pangalawa, di pa rin nakuha. Ano pa rin, mag-upgrade na naman ako. Hanggang sa third, na napagbigyan. Correct. Kasi, dun sa third time, mas magaling ka na, mas alam mo na kung ano ba yung tamang galawan. Correct. At ano nga ba yung makakapagpapasok sa akin dito sa radio station. So, yung ganon. So, hindi lang siya basta try. May ginagawa ka along the way. Try with an upgrade. Yan. Diba? So, unfortunate talaga, ang sakit talaga at ang saklap talaga kapag ka natatalo. Kasi alam mo namang nilagay mo talaga yung puso. Pero baka naman, hindi pa talaga oras. Hindi pa panahon. Baka sa panahon kung kailan, mas bongga, mas malaki, mas mataas, 'di ba? Mas matayog, 'di ba? Tama. Saka ano din para sa mga hindi naman pinalad, at least sa mga first timer, parang nakita nyo na yung landscape. Nakita mo na yung dynamics. Ganito pala. Kaldag iski. So natuto ka rin. Nananalo pala yung mga kumakaldag, di ba? So may mga may balak sa 2008 mag-practice. Kagaya na sa kaibigan natin na magpa-practice na siya. Practice. Kailangan niya mag-practice sa sayaw. Sabi ko nga dun sa asawa ko, kasi minsan yung asawa ko sinasabi niya yan. Ano kaya kung halimbawa, eventually tumakbo ka, o kaya ako, sabi niya siya. Tapos sabi ko, kaya mo kumaldag. Kung kailangan. Kung kailangan, 'di ba? Gagawin. Pero basically, 'yun lang naman din lagi there is always something new to learn. Na magkakaroon ka ng pag-asa na hindi na lang pala siya all about popularity. Kasi recently I attended a recollection kasama ng syempre hindi ko dapat sinishare yung mga ganito, no? Data privacy. Pero wala naman akong babanggitin. Pero may inattendan ako na recollection. Tapos, dun sa recollection na yun, yung tatay, sabi niya na ang wish niya para sa anak niya ay maging leader. Kasi yung bata, gusto niya maging leader. Pero pag tinignan mo yung bata, 12 years old, pag tinignan mo siya, alam mong very shy, alam mong talagang ito yung tahimik sa klase, ganyan. At nung pinasalita siya, hindi din siya talaga nagsalita. Tapos sabi nung nagbibigay ng talk is that, ang nakakalungkot lang, no, kahit nandun yung puso mo, kung hindi ka popular,
kahit gustong-gusto mo at alam mo magaling ka, pero dahil hindi ka popular, Yes. hindi ka rin talaga mapipili. Parang ganun sa eleksyon. Dahil hindi ako popular, hindi ako mapipili. Dahil hindi ako yung kasama sa malaking grupo, hindi ako mapipili. Pero yung dahil dito sa nangyayari sa eleksyon na ito, it gives us hope Tama. na it's not just all about popularity. Eventually, umiikot din kasi talaga. Correct. Nag-iisip na yung mga Nag-iisip tao. na talaga sila. Correct. Nagkakaroon na ng pag-research. Totoo. Oo. Mundo na ng kamalayan. O, diba? Hindi na yung parang walang malay na kung sino na lang yung sabihin. Oo. Diba? Ngayon, hindi na, may mga iba na uso pa rin yung straight na voting. Oo. Pero may mga iba na hindi. Oo. Meron akong mga ilalaglag dyan kasi against siya sa values ko. Oo, yan totoo. Alam, ni-research ko, alam kong kulang, diba? Ako like, for example, ako may formula na ako na hindi pwedeng ganito lahat. Dapat may pang-balanse. Yan. Para may check and balance. Correct, o, diba? Oo. So may ganun ng pag-iisip. Oo. Very good. Very good po talaga. Kaya congratulations po dun sa Congrats. mga nanalo. Oo. And ang tunay na laban po ay yung pag-upo po ninyo. Ayan. Yun naman po talaga yung pinakamahalaga. Oo. At sana hindi nyo makalimutan yung mga pinangako po ninyo. Correct. Pangatawanan nyo po yan at tayuan ninyo. At yan. At kami po, andito lang kami. Correct. Oo. Just in case may pinangako kayo sa amin. Just in case nakatulong kami sa inyo. Just in case parang gusto niyo lang kaming anuhan. Oh. Makatanggap kami yan. Again, congratulations and God bless Philippines. And God bless the Philippines. Talaga. Oras natin mga kabisyo. Ganap ng 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!